inisyuhan din po ng sabina ng Senado, pinirmahan ng Senate President, kanila ring hindi pinaunlakan. Kaya ayon sa rules ng Senado sa pagkondukta ng investigasyon, one second Mr. Hindi po niya tinatalikuran ang obligasyong sagutin ang mga paratang sa kanya. Ang nais po niya ay sagutin ito sa tamang espasyo kung saan matatamu niya ang isang patas na pagdinig at paggalang sa kanyang karapatan mm. sa due process. Ayaw. Ayun na nga no, mga kababayan, napakainit na sagutan nitong si Senator Robin Padilla at nitong si Senator Reza Honteveros dyan sa Senado. Yan po ang ating pag-uusapan dito sa video na to. Pero bago po natin umpisahan ang ating atalakayan, kung hindi pa po, po kayo member sa PH Update, mangyaring magpamember na po kayo. Napakamura lang yan mga kababayan. Napakalaking tulong po yan para sa ating channel. Ayun na nga no, mga kababayan, tumayo po itong si Senator Robin Padilla, kaugnay po dito sa ipinataw na independent suspension para sa SMNI. Ang sabi po nitong si Senator Robin Padilla kaugnay dito sa isyu na to. Talagang uh, uh, grabe po ang uh, nangyayari ngayon dito kay Pastor Kibuloy, dito sa SMNI. Talagang uh, matindit tindi po ang kinakaharap na problema nitong si Pastor Apollo Kibuloy at ng SMNI. The imposition of baseless suspension order on SMNI not only constitutes a uh, denial of due process but also an erosion of uh, of press freedom. Yun na nga po yung mga kababayan. Kailangan talagang uh, merong tumayo na mambabatas. Uh, kasi uh, sa mga hindi pa po uh, naka, naka, sa mga hindi po nakasunod dito sa issue na to ng SMNI iba po to doon sa Senado sa Senado mga victim survivor ni Lisa sa Ontiveros Veros Sa SMNI naman po iniimbestigahan po yan diyan sa House of Representatives ah uh, uh, ang uh, uh, pinanggalingan po ng imbestigasyon na yan eh yung pagtatanong po nitong si Ka Erika kaugnay sa travel expenses nitong si Martin Romualdez dahil meron po nakapagbigay na impormasyon dito kay Ka Eric na di umano 1.8 billion ha nagtanong po itong si Ka Eric dito kay uh, Martin Romualdez na 1.8 billion ba speaker ang iyong uh, travel expenses imbis po sagutin ito nitong si Martin Romualdez Ah, nagpatawag po ng hearing ang isa sa kanyang mga amuyong dyan sa House of Representatives at ang uh, sangkot na po ang problema hanggat umabot na po dito sa issue ng uh, dito sa uh, issue ng franchise uh, ng SMNI kasiyo meron daw linabag ang uh, SMNI sa kanilang prangkisa kaya uh, posibleng uh, i-repeal, uh, i-revoke o kung ano pa mang gawin nitong mga congressman na to sa dito sa prangkisa ng SMNI. Again, mga kababayan, eh, uh, trabaho po talaga ng Congress yan. Kaso, ang problema lang, dapat bigyan ng due process ang uh, SMNI at hayaan silang makasagot doon sa mga aligasyon sa kanila at uh, masagot yung mga katanungan kaugnay dito sa kanilang prangisa. Kaso, ang problema po dito mga kababayan, kahit ano pa pong sabihing paliwanag ng SMNI, no, kahit ano pa pong ipaliwanag nila uh, dyan sa House of Representatives, para, para lang po silang nasa Senado. Ah, uh, itong mga congressman na to, eh uh, ano na sila kumbaga nakafocus na talaga sila yung uh, utak nila nakafix na na sa ating nakikita na nata natatanggalan po talaga ng sa itong SMNI no kaso po mga kababayan ah kasunod po ng pangyayari na yan ang nagpasa rin po ng resolution na kung saan inihikayat po itong uh, NTC na suspendihin ang operasyon ng SMNI eh walang iba po kung hindi Itong si Migs Nograles. Isa po yan sa mga nag epal ngayon na congressman. Ha? Sa susunod po mga kababayan, kung magnanasa man to na tumakbo na isa pang uh, national uh, uh, position, huwag niyo pong iboto yung uh, Migs Nograles na yan. No? Ang master po niya ni eh, itong si Sandro Marcos. Yes, master. Ha? Siya po ang amo niya. Ang boss niya po itong si Sandro Marcos. Okay? At uh, ayun na nga nag uh, sinuspindi po ang uh, indefinite pong indefinite suspension ngayon ng SMine eh? kaya kung inyo napapansin eh ang coverage lang po nila eh yung mga rally yung uh, prayer rally para kay Pastor Kibuloy yung uh, rally diyan sa Cebu at diyan sa Davao yun po yung mga kino nila pero wala pong operasyon imagine wala pong Uh, wala pong mga labor violation ang SMNI. Walang problema sa kanilang titulo. Basically, walang problema sa kanilang operasyon. Ang naging problema lang po, yung, uh, para dito sa mga congressman na to, yung paghamon nitong si dating Pangulo Rodrigo Duterte na buksan ang libro ng House of Representatives. Dahil ayon din po kay uh, dating Pangulo Rodrigo Duterte na pinataba daw po nitong si... Uh, Martin Romualdez, yung mga uh, congressman diyan sa House of Representatives, isa din po 'yon sa mga ikinagalit ah nitong si uh, Martin Romualdez, kaya talagang pinaginitan yang uh, SME 9 na yan masyado pong obvious yung uh, pagkakasunod-sunod ng pangyayari eh talagang uh, pag sinabi mong hindi politically motivated to para naman po tayong naglolokohan dito di ba napakaano naman po nun, na napakalaking kalokohan naman pagka sinabi mong hindi mo politically motivated to yung uh, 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 secretary of justice nagsalita na kaugnay dito ang ating pangulo No, napakarami pong sumasawsaw dito sa issue na to. Tapos biglang uminit yung usapin ah, diyan sa mga kasama nitong si ah, Pastor Kibuloy diyan sa Amerika, no? Ah, wala wala naman tayong problema doon. Ang tanong natin, bakit sabay-sabay? Meron sa GOJ, meron sa Senado, meron sa House of Representatives. At ang tinutumbok po nila dito, isang tao lang. Yun ay, uh, ayun ay, si Pastor Apollo ibuloy At alam din po natin kung gaano kalaki ang fanbase, uh, fan base, ang following nitong uh, SMNI. Nakita nyo naman po yun nung nagdaang eleksyon, di ba? pagka nag-coverage ng rally ang SMNI, eh, napakatindi po. -na Napakalakas po sa ating mga kababayan ang SMNI na yan. Kaya sa tingin po natin, isa din po yan kung bak bakit uh, gusto talagang ipatigil ang uh, operasyon ng SMNI. Kung sino man kasi ang uh, susunod na i-endorse o ng SMNI, napakalaking bentahe po nun para sa uh, kung, kung sinong kandidato man to. Paano na lang kung ang kinampanya ng SMNI ay yung puro mga senador na uh, mga uh, kaalyado nitong si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Napakalangin problema po noon para dito kay uh, uh, Tambaloslos, di ba? Imagine, mga senador na uh, makakasabayan mong mga ngampanya sa 2028, eh puro kaalyado ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Ngayon naman po mga kababayan, eh dumako po tayo dito kay... Uh, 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 sa banat itong si Sen. Arisa Ontiveros. Ito po ang tugon niya sa naging uh, pahayag, ah, sa naging disisyon itong si uh, Pastor Kibuloy na gawing uh, administrator ah, itong si dating Pangulo Rodrigo Duterte sa mga ari arian ng uh, kongregasyon itong si Pastor Apolo Kibuloy. Kibuloy, solid ang tiwala kay uh, Digong Ontiveros. Usually po, ang mga nag-aatas ng isang admin ng isang administrator sa kanyang properties ay isang taon na hindi kaya niyang uh, ang mga siwa sa mga properties niya natural kaya nga <laughs> kaya nga nag-atas ng uh, ano eh nag-atas ng uh, administrator kasi bug bugbog sarado na po eh ha kaliwat kanan ng bumibira sa kanya Siyempre, baka dumagdag pa sa problema niya yung uh, pagiging administrator na yan. at least kung merong uh, gustong uh, umangkin doon sa mga ari-arian nitong kingdom, eh ang haharapin nila itong si Tatay Digong. So ganun kataas, kalaki ang uh, pag-titiwala at pagsasakamay ni Kibuloy kay uh, Duterte sa kanyang mga ari-arian ayon kay Sen. Senator Rizal Divero. senator kung uh, walang taong nagtitiwala sa iyo, eh natural lang ngayon. Hindi ka eh. Baka naiingit ka. Baka gusto mo ikaw gawin ng administrator ng mga property nitong si Pasto. Kaya uh, so, sobrang inggit na inggit ka dito kaya dating Pangulo Rodrigo Duterte. Ito po ang issue dito mga kababayan. Kung inyong napansin, biglang, uh, ba, diba, binato nila yung issue. Kaugnay dito sa mga armas. Nakita daw nitong si Alias Rene na may bit-bit-bit na armas. Itong si dating Pangulo Rodrigo Duterte at itong si VP Sara na nasa ano sila, Glory Mountain, di ba? Yun po ang istorya niya. Istorya lang yun. Dito to yun, sigurado. Binato po yung mga issue na yun. Ah, kaso hindi kinagat ng tao, pinagtawanan itong si alias Rene. Hindi po in-SS yun nitong uh, mga ano na to, nitong mga amuyong nitong si Risa Ontiveros. Hindi po in yun. Hindi po pumente. Ah, napakalaking kalokohan naman. Ba ba't pupunta doon si Tatay Digong kung gusto niya ng mga armas? At mayroong PSG yan? <laughs> kung nangyari man yung uh, insidente na yon nung pangulo pa si tatay, hindi, hindi magbubot ang tandaanan niyan eh. Ang bigat ng armas, paano mo papabuhat? na naka, nakabag yung mga armas. Ano klas? Halatang tinuruan itong si Alias Rene. Ngayon, kung ano-ano yung mga pinagagawa po nilang storya, yun po ang problema natin doon mga kababayan. Pero kung walang storya-storya na ganoon, tapos gumigit na itong si Risa Ontiveros, wala po tayong problema dyan eh. Kaso, itong si Risa Ontiveros, hindi pa niya nakausap, nakuha ang side nitong si uh, Pastor Kibuloy, eh, guilty na po kagad itong mama sa kanya eh. Yun ang problema po talaga natin dito mga kababayan. No? Ito po, pasadaan po natin na mabilisan itong uh, pagbati ah, uh, ni Senador, Senador Risa Ontiveros ng Happy International Women's Month. Uh, sina Uh, ng Robin Padilla, Amy Marcos, Cynthia Villar at Bongo ang apat na senador na lumagda sa written objection para sa para sa pigilan ang contempt order niya laban kay Kingdom of Jesus Christ Church leader kay Buloy. Ito po 'yan mga kababayan. Akala po nitong ating uh, magaling na senador Risa Ontiveros eh ang nasa gitna ng lahat ng uh, kaguluhan na to eh itong si Pastor kibuloy Hindi po niya napapansin napakarami na po sa ating mga kababayan ang visit na visit sa mga pinagagawa niya. Feeling niya uh, kasi gusto ang talagang uh, plano diyan i na sa mga Duterte itong mga ano na to, itong mga uh, uh, victim survivor na to. Kaso malabo lang pong mangyari yung, kaya inatras, in no? Ngayon, imbis na mabanata itong si Pastor Apolo Buloy, pero sa mga panahon na to, talagang matindi po ang pinagdadaan ng stress niyan si Pastor Apolo Buloy. Meron dyan sa House of Representatives, meron sa Senado, meron sa DOJ, meron sa Amerika. Talagang non po. Talagang sunod-sunod. Kaya naman, pagka nagpalit na ng administrasyon, ha? Pagka nagpalit na ng administrasyon, ngayong panahon na to, hindi tayo makakakita ng parehas Ah, parias na uh, treatment dito kay Pastor Apollo Quiboloy. Ang atin dito, ah, kaya tayo nagsasalita nang ganito. Nakita natin yung mga programa diyan sa SMNI, lalo-lalo na yung laban kasama ang bayan. Ah, yun po yung inaano natin dito, yung mga programa sa SMNI na kung saan talaga pong ah, ang talagang ah, tinu ang, ang gusto nilang mangyari, ah, talagang na nation building po yung kanilang mga programa. Uh, hindi po puro iyakan, chismis o kung ano paman man. Uh, yung uh, laban kasama ang bayan, gikan sa masa, puro ano po, puro uh, ang programa nila talagang para sa bayan. Iyon uh, po talaga yung uh, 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 misyon ng uh, ano ng uh, uh, laban kasama ng bayan na yan. Kaya hindi po natin maintindihan kung bakit uh, nagkamali lang. Uh, sabihin na natin nagkamali na tong uh, uh, si Ka Eric. Ngayon, bakit pati yung gikan sa masa nitong si dating Pangulo Rodrigo Duterte at ang buong ang buong nga uh, istasyon ng SMNI ay, ay gustong gusto uh, nga patigilin. Di ba? Napakalaking problema po noon. Kaya itong uh, pagtayo nitong si Senator Robin Padilla dyan sa Senado, eh napapanahon lamang po yan mga kababayan. Kung walang tatayo dyan, eh talagang nga uh, ganyan na lang po. Ah, kung, kung sinong gustong nga uh, ipatawag itong mga senador na to, at uh, pag, uh, pagka hindi nagpunta, eh, tatakutin, babrasuhin. Imagine, sa isang napaka-influensyang tao, kaya, kaya gawin yan ni Risa Ontiveros. Ang, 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 bottom line dito mga kababayan, ano lang yan? Gusto lang i-flex nitong si Risa Ontiveros na senador siya. Ha? Ah, talagang pagka pinatawag kita, pumunta ka. Yun lang po yun. Kaso paano ka ba naman pupunta diyan? Eh, hindi pa nga hindi, hindi mo pa nga narinig nagsalita itong si gibuloy Ang uh, verdict mo guilty na kaagad. Ito po mga kababayan, pakinggan po natin itong si Senator Robin Padilla. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. rabbil alamin. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ginoong tagapangulo at sa ating pinunong mayorya at sa lahat po nang namumuno at lahat po ng kabilang sa bulwagang ito na bumubuo sa Senado ng Republika ng Pilipinas. Mm. Mabuhay po tayong lahat, mga kasama, kaibigan, kapatid, at kalaban. Sa init ng usapin na ito, natural lamang po na meron tayong mga sa paninindigan. Member. Ang yumayanig o, ng mga kataga ayun. Sa oras na ito ay ang contempt, contempt. warrant of arrest, Ayu. objection, pagpipigil, pagharang. Ito po ang mga paksa natin ngayon. Ako po ay isang Muslim, insya Ang relihiyong ko po ay Islam. Ang propeta ko po ay si Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan. Ang karamihan po sa atin na narito ay katoliko at kristyano at meron ding ibang denominasyon. Iba't iba ang pananampalataya natin. Ngunit sa sama, sama tayo ngayon dito sa bulwagang ito dahil tayo ay magkakasama sa gobyerno. Hinalal tayo ng taong bayan upang pagtibayin ang saligang batas na nagbibigay sa kanila ng proteksyon sa mga kalaban ng inang bayan. Wala pong kinalaman ang relihiyon o ating pananampalataya sa trabaho natin dito. Ang ating relasyon sa Panginoong may likha ay para lamang sa mga sarili natin. Ang posisyon na ating sinumpaang gagampanan ay nahubog sa kapayapaang inaasam ng taong bayan. Ang natatanging daan upang makamit ang katahimikan patungo sa pag-unlad ng kanilang mga buhay at kinabukasan. Ang kapayapaan sa ating inang bayan ay lagpas limangpung taon nang binahiran ng karahasan, hindi lamang sa malalayong lugar, kundi sa ating mga syudad. Limang dekadang bumalot ng takot, pangamba at huwad na pag-asa. Minsan nang nagkaroon ng karumal-dumal na ganap sa organisasyon ng armadong pakikibaka ng CCP-NPA. CPP-NPA. Libo-libo ang pinaniwalaang pinaslang dahil sa paghihiwalay ng doktrina ng Maoist at Lenis. Hindi ito nagkaroon ng formal na pagdinig diso sa sangay ng lehislatura at hudikatura naging matahimik ang gobyerno sa kasaysayan na ito. Ngayon po namuling nagkaroon ng panibagong yugto ang armadong pakikibaka. Libo-libo ang nagbalik-loob kasama ang tinatawag na teenage rebels, masa, pasabilis, magsasaka, mm. maglulupa at manggagawa dahil sa pangako ng pangalawang pagkakataon na igagawad ng NTF-ELCAC. Noong paman, kasama po tayo ng gobyerno na umiikot sa mga malalayong lugar upang hikayatin ang mga nailigaw ng landas at lumaban sa ating gobyerno. Nagtagumpay po tayo sa ating misyon at bilang pagpapalaganap ng magandang naratibong ito, Nakagawa pa tayo ng pelikula upang magamit ito laban sa mga nagpapakalat ng propaganda na hanggang ngayon ay bumibiktima pa rin ng mga estudyante, mga bata. Isa na po rito ang pumanaw na si Hannah J. Sesista, isang abogado na kasama po sa mga napaslang sa inkwentro sa pagitan ng pamahalaan at mga rebelde sa buhol. Shout-out muna kay Mama Jessie Perez, bago po member natin dito sa PH Update. Kay Mama Mariel Corton, maraming salamat po sa pagpapamember. Kay uh, Sir Johnny Borong, shout-out po sa inyong lahat. Maraming salamat. Sisa uh, OFW, shout-out din po sa inyo. Tinanpok po natin sa pelikulang pinamagatang Memoirs of a Teenage Rebel, sina Ivy Lynn Corpin at Ira, anak ng isang commander, mga kababaihang naging biktima ng pangmumulestya, pangaabuso, panghahalay ng kanilang mga kasamahan sa kanilang organisasyon. Makailang beses na pong umalingaw-ngaw ang tinig ng mga babaeng biktima na ito dito sa loob ng bulwagan ng Senado sa mga isinagawang pagdinig po noong nakaraang kongreso at maging sa kasalukuyan sa komite ni Senador de La Rosa ukol sa nagiging recruitment sa mga kabataan ng mga komunistang grupo. Sa likod ng mga kaganapang ito, meron pong isang tao na gumamit ng kanyang lakas, enerhiya at kasangkapan upang manindigan at magpakalat ng impormasyon kung bakit hindi nararapat na maligaw ng landas ang ating mga kababayan. Siya po ay si Pastor Apollo Kibuloy Gamit ang network ng SMNI, siya lamang din po ang kaisa-isang pumayag na mag-ere ng pelikulang Memoirs of a Teenage Rebel upang makapaghatid ng mensahe sa mga kabataang tinatarget po upang maging bahagi ng armadong pakikibaka. Gayun din ang idinulot po nitong hudyat para sa NTFL-CAC. Sapagkat nagkaroon po sila ng plataforma upang maihayag ang kanilang tagumpay sa inaatang na misyon sa kanila ng pamahalaan. Sapagkat hindi lamang military operations ang nais ng NTF-ELCAC, kundi makuha ang puso at isipan ng mga biktima ng armadong pakikibaka. Ayon po sa kanilang datos, sa... 89 na aktibong guerrilla fronts noong 2018 sa kasalukuyan po ay mayroon na lamang 11 na kung tawagin ay weekend guerrilla fronts. Ang ibig pong sabihin, hindi na po sumusuporta dito ang mga dati nilang mga ground mass bases. Nobyembre 2020 pa lamang ay binibigyan na ng suporta ng SMNI ang nagbalik loob na magkaroon ng plataforma upang marinig ang kanilang mga tinig sa ating lipunan. Hulyo 2021, sa pamamagitan po ng programang Laban Kasama ang Bayan, libre at voluntaryo po ang pagbibigay ng suporta ng SMNI sa whole of government approach laban sa insurgency na isinusulong ng NTFL-CAC. At noong Setyembre 2022, nagkaroon po ng formal na kasunduan ang SMNI at ang Philippine Army upang makapag-ere ng mahalagang impormasyon tungkol po sa tagumpay ng ating kasundaluhan at programa laban sa mga komunistang grupo. Nais ko pong bigyan diin wala pong ni isang network sa ating bansa ang gumawa nito, kundi ang SMNI lamang. Wala pong leader ang gumawa nito, kundi si Pastor Kibuloy lamang. At hindi lamang po yun. Nung panahon na ang lahat ay tahimik sa usapin ng West Philippine Sea, tayo po ay isang linggong naglayag at nanahan sa Isla ng Kalayaan upang magatid ng tulong sa ating mga kababayang naninirahan sa isla. Nagkaroon din po tayo ng pagkakataong makapagpatrulya sa karagatang sakop ng isla ng pag-asa. Kasama ang ating mga kababayang manging isda, nakipagsapalaran po tayo sa dagat kanluran kung saan nakita mismo ng aking mga mata ang hirap ng kalagayan ng ating mga kababayang manging isda. Tinawag ko po ang dokumentaryong ito na isang linggong pag-ibig na aking inialok upang maiere sa mainstream media maging sa mga government networks. Ngunit muli po, walang tumanggap kundi ang SMNI. Wala pong tumanggap kundi si Pastor Kibiloy sapagkat siya po'y naniniwala na dapat mabigyan ng pangarangal ang mga mangingsdang Pilipino sa kanilang sakripisyo sa dagat kaluran. Ginong tagapangulo, hindi ko lamang po talaga maunawaan kung bakit paano nangyari sa isang programa lamang po ang may sinasabing paglamag sa pamamahayag. Ngunit buong network ang tinamaan. Buong network ang pinashutdown. Madamay pa ang iba pang mahalagang programa at content na umeere po sa network Kabilang na po ang mga nilalamang pangreliyon o religious content. Malinaw naman pong pagsasagasa ito sa ating freedom of religion and freedom of speech. Ayos, ayos, Ayon ayos. Ang ayos sandali, sa puntong ito ay isa lamang po ang ating kahilingan para kay Pastor Apollo Quiboloy. Iyon ay mabigyan lamang natin, hindi po ng kapalit, kundi ng karampatang pagtrato ang naging serbisyo naman po ni Pastor hmm. sa ating bayan. O oh. oh, balita kayo dyan sa balita, eh, pagka nag-report kayo, ibabadlight nyo na naman tong si Senator Robin yan eh. Maya-maya niyan, babadlight na naman siya sigurado. pa po nito, binibigyan pansin din natin ang mga banta sa personal na kaligtasan ni Pastor. Hmm. Kahit naman po sino na nakararanas ng banta sa kanyang buhay, ay pipiliin ang pag-iingat sa paglabas sa pagpublikong lugar. Kailinsabay, papurito ang anunsyo ng Estados Unidos sa paghahain ng sakdal laban sa kanya. Natural lamang po na ingatan ng isang tao ang kanyang sarili kung nakakadama siya ng pag-atake mula sa iba't ibang puwersa at panig. Bilang paglilinaw, hindi po niya tinatalikuran ang obligasyong sagutin ang mga paratang sa kanya. Ang nais po niya ay sagutin ito sa tamang espasyo kung saan matatamo niya ang isang patas na pagdinig at paggalang sa kanyang karapatan sa due process. Ayun. si sa mga sinasabi nitong si Robin to. Igit sa lahat po, ginong tagpangulo, ang akusasyon po laban kay Pastor, ay nasa bakuran na ng Kagawaran ng justisya Na kanilang isilasampas sa naaayong korte. Hindi na po magkakaroon ng saysay ang ating pagdinig sapagkat nasa kamay na po ito ng hudikatura. Hmm. Nasa kanila po ang kapangyarihan upang magpataw ng desisyon at kung sino po ang inosente at kung sino po ang nagkasala. <laughs> <laughs> Buti pa tong si Senator Robin kahit hindi abogado, alam niya yung batas eh. Etong si ano, etong si Senator sa Ontiveros parang nananaginip siya eh. Akala niya pagka nagkandak siya ng investigation investigation diyan sa committee niya eh mabibigyan niya ng hustisya yung mga victim survivor niya umat <laughs> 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 hindi na rin po siguro kakailanganin pa na magkaroon ng hiwalay pang pag-uusisa ang dalawang sangay ng lehislatura. Le le sa mataas at malaking kapulungan na dagdag sa isinasagawa ng eksekutibo sa pamamagitan ng kagawaran ng hustisya masyado na po sa palagay ko ay magastos ito mm. bilang pangwakas po nais ko pong ihayag sa opisyal na record ang ating kahilingan ang mabigyan po ng konsiderasyon ang hiling ni Pastor laban sa contempt order ng Committee on Women children, family relations, and gender equality at mabigyan ng daan ang pagpapalabas po ng show cause order kay Pastor sa susunod na pagdinig. Maraming salamat po, ginoong tagapangulo. Ayun, nakikiusap na po itong si Senator Robin. President, the, our uh, Senate uh, Deputy Minority Leader, Senator Risa Ontiveros, is seeking to that she be recognized, Mr. President. Our Deputy Minority Leader, Senator Risa Ontiveros, is recognized. Salamat po, Mr. President. Uh, Gusto, ay, mo yan, po po. Gusto mo yan, di ba? Gusto mo yan, di ba, Senator Risa? Ayan. <laughs> Gusto mo yan, di ba? Ikaw yung bida, di ba? Ayan, ikaw yung bidang bida ka ngayon, Senator Risa. Interpolate. Uh, ang aking kasama dito sa Senado. Wag na, wala nang Nais ko lamang po magbigay ng isang maikling manifestasyon oh, okay. uh, kaugnay ng ibinanggit. At ang manifestasyon pong ito ay Pagbanggit uh, lamang uli sa ano ang status sa ngayon ng proseso ng pagdinig ng resolusyon sa ibinanggit na komite. Ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality. Ang status po doon ay dalawang beses pong inimbita yung resource person inisyuhan din po ng sabina ng Senado, pinirmahan ng Senate President, kanila ring hindi pinaunlakan. Kaya ayon sa rules ng Senado sa pagkondukta ng investigasyon, one second Mr. President. Ayon sa rules ng Senado sa pagkondukta ng investigasyon in aid of legislation Ayun, no? ay... Siya po yung sa mga amuyong nitong si Honte yung, nanda, yung bumubulong po sa gilid niya. Mukha pa. magkakamukha yung mga dilaw No? Siguro magpipinsan sila kaya magkakamukha. Ay, okay, ni-rule ko po. ni-rule ng chair para i-cite in contempt. Ay, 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 sa Senate President, ipaaresto 'yung resource person para sa wakas ipaharap na sa komite para makasagot sa mga seryosong tanong sa kanya. Ang kasama ko po sa komite ay nag-object at dahil doon, ayon din sa rules ng Senado binigyang daan ng chair na magkaroon ng pitong araw upang makabuo ng majority ng mga miyembro ng komite para mag-object. At uh, ang ikapitong araw pong iyon, Mr. President, ay bukas. Kaya gayon din, alin sunod sa mga rules natin sa Senado, binibigyan daan ng chair na makabuo ng majority. So, depende kung ano yung maging resulta bukas ang magiging sunod na mga hakbang ng komite. Pero ngayon pa lamang ay meron na po tayong mamimake of record na may president po uh, sa mga ruling ng Korte Suprema at maging na po sa mga dating idinaos na mga pagdinig na mga komite maging ng Senate Blue Ribbon Committee dito sa Senado na nagpatuloy kahit po mayroon na pong tumatakbong mga kaso sa Korte. Isang halimbawa po, Mr. President, ang Catherine Camilon case. Yan po ay kasulukuyan pa rin dinidinig dito po sa Senado sa Senate Committee on Public Order eh, kahit nakafile na po. Huwag mong ikumpara yun kasi talaga nga merong mga lapses na ginawa yung mga ano doon, yung mga napagbibintangan. Meron talagang ano yon in aid of legislation talaga. Pero yung sa'yo, hindi, walang in aid of legislation dyan. Ang mga charges sa korte. So ito, ito lamang po ay pinaka-recent sa mga maisa site po ng chair ng Committee on Women na kahit po mayroon ng mga kasong tumatakbo sa korte, yung iba dito, final mismo ng executive, pero nagpatuloy at nagpapatuloy pa rin ang pagdinig dito sa legislatura. Dahil wala pong proseso sa isang sangay ng gobyerno ay mas importante o hindi kasing importante sa prosesong tumatakbo sa ibang sangay ng gobyerno. Yan po yung isang esensya ng ating sistema ng checks and balances. At sa sistema ng iyon ng checks and balances, well within its rights at may rules na ating pong sinusunod, well within its rights ang Senado ipagpatuloy ang kanyang mga proseso ayon sa kanyang mandato, ayon sa kanyang tungkulin, at ayon sa kanyang sariling rules. For the record, Mr. President. Salamat po, Mr. President. Majority Leader. Thank you, Mr. President. I move that we refer the privileged speech of Senator Robin Hood Padilla and all the uh, manifestations thereon to the uh, Committee on Rules, Mr. President. I so move, Mr. President. Is there an objection? There being none, motion is approved. Thank you, Mr. President. Ayun nga naman mga kabayan, dito na po natataposin ang ating reaction video. Eh, hindi po pinagbigyan eh, ni Honte Veros yung request nito si Senator Robin Padilla. Ano na yan? Expected na yan? Ah, na talagang mag-e-epal yan si Senator Rizzo Montefiore. Wala. Ganyan po talaga mga kababayan. Eh, nakita rin naman natin yung mga ganyang klaseng galaw noong panahon ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Pinapatawag yung mga miyembro sa gabinete at papapuntahin sa Senado. Hindi naman tatanong. talagang yung tipong uh, minsan kasi ano na lang yan eh, pride. Yang nangyayari sa Senado yung uh, gusto nilang i-flex yung muscle nila na ipakita doon sa mga tao na to na pag sinabing pumunta, pumunta ka. Ganon po. Ganon po yung gusto nilang uh, gawin dito. Yung uh, uh, ipakita na hindi na in-control ang mga Duterte. Pagka sinabi ko, ako si Risa Hontiveros, sinador ako, malaki ang muscle ko. Pagka sinabi kong pumunta ka kay Buloy, pumunta ka sa Senado. Ganun po ang gusto nila. Sa totoo lang, ano lang, pride na lang yung pinapagana nitong si Senator Risa Pero yung mga katanungan, eh, ano po ba yun? Uh, Nagahalo-halo po eh. In aid of legislation, pero itong si Honteveros, gusto po niyang makausap itong si Pastor Apollo Ibuloy para tanungin doon sa mga uh, aligasyon laban sa kanya. Eh hindi naman po yung uh, hearing sa Senado ang forum para doon sa ano na yun. Doon sa uh, mga ganong klasing ano, pag dinig dapat gagawin yun sa, ano, sa korte. Eh, hindi naman korte yan. Kaya ang dami pong na, ano, na, naaaning na dito kay <laughs> Senatoris <sa> Honteveros. Na <laughs> ano, <laughs> <laughs> Uh, mahirap po, mahirap po tong uh, ano na to. Uh, uh, gustong ipakita talaga nitong si Ontiveros kung gaano siya kalakas. Uh, kung gaano siya katindi. Eh, ako ah, uh, advice ko lang, kung kaya, kung kaya para ano, para bumaliktad yung ano, yung sitwasyon. Kung kaya din, kung kaya lang naman, pumunta ni pumunta na si pastor. Pumunta na si pastor. Tapos kung uh, ano man ang gagawin sa kanya nitong si Risa Hontiveros, iko contempt siya kung ano man yung uh, gagawin sa kanya diyan sa ano basta gawin lang ni pastor i invoke my rights against self incrimination yun lang kasi yun lang naman gusto marinig nitong si Hontiveros. hindi na makakapagtanong itong si pastor Kibuloy wala na naman siyang magagawa to. Di ba nga hindi na y, y, hindi hindi uh, tinanggap nitong si uh, Hontiveros yung mga request ni pastor Kibuloy kaya malamang sa malamang po e eh, iko-contempt siya pag nag-umpisa na yung hearing sa Senado. Yun po ang gagawin itong si Ontiveros. Yun, yun, yun at yun lang. Ngayon, hindi nakakuha ng boto etong si uh, Senator Robin para dito sa objection niya sa contempt. Kung sakaling uh, i-contempt itong si uh, Kibuloy, malamang sa malamang, hindi rin siya makakuha ng boto at maku din itong si Pastor Apolo Kibuloy kung dumalo siya sa hearing dyan sa Senado. Malamang, pagpasok niya dyan, yun na din po ang... Uh, baka <laughs> hindi na siya makalabas yun ang hirap doon kaya dapat ano yun to uh, ano yun to uh, talagang uh, pakaisipan ng maigi lalo na ng uh, ano nitong si Pastor Apollo Cabloy Nang kampo nitong si Pastor itong uh, galaw nila na to next move nila dapat talaga kalkulado yan maraming salamat po uh, mag-ingat po kayong lahat to God be the glory hasta la vista baby maraming salamat doon sa mga bagong member natin oh.